Sinimulan ni Dr. Jose Rizal ang Noli Me Tangere sa isang bahay sa kalsada ng Anluague sa Maynila na kilala ngayon sa pangalang Juan Luna Street. Ang bahay ay makikitang malapit sa Ilog Pasig. Ito ay malaki pero mababa at hindi naman kakaiba ang disenyo nito. Mapapansin din na hindi pantay ang pagkakagawa ng bahay marahil dahil sa kapalpakan ng arkitekto o dahil sa pananalanta ng mga lindol at pagbagyo. Ang hagdan at pintuan nito ay malawak na parang gusto imbitahin ng lahat na pumasok. At ang sala nito ay maluwag at puno ng magagarang gamit galing pa sa Europa. Ang bahay ay pag-aari ni Don Santiago de los Santos, na mas kilala sa pangalang Kapitan Tiago. Si Kapitan Tiago ay kilala sa pagiging galante at mapagbigay, pero ayaw niya ang mga taong radikal at may mga bagong ideya. Siya rin yung klase ng Pilipino na itinatanggi ang kanyang pagiging Pilipino. Nagkakagulong mga taga Maynila dahil biglang nanguminta si Kapitan Tiago sa isang hapunan na kanyang inihanda. Mabilis na kumalat ang balita sa lahat ng parte ng Maynila, hanggang sa nababakurang lugar ng Intramuros. Imbitado man o hindi, ay na-stress ang mga tao sa pag-aayos ng kanilang mga susuotin. Nagpakintab sila ng sapatos, nag-ayos ng butones, naghanap ng kurbata at nag-isip ng magandang punchline para sa kapitan, para magbistulang malapit na kaibigan nila ang matanda. Masayang-masaya si Kapitan Tiago sa kanyang handaan, habang busy naman ang pinsan niyang si Tia Isabel na mag-isa sa pag-welcome ng mga bisitang dumarating. Makikita na masigla ang kwentuhan ng mga lalaki na nakahiwalay sa mga babae na tahimik, kimi at kabado makipag-usap sa mga bisitang estranghero. Sa isang mesa na may alak at biskotso, may 5 lalaking masayang nag-uusap. May 2 praile, 2 sibilyan at 1 sundalo. Ang unang praile ay si Padre Sibila, ang gwapo, formal at batang Dominikanong pari ng Binondo na mahusay sa debate. Ang ikalawang praile naman ay si Padre Damaso, isang Pransiskanong masalita, makumpas na may kagaspangan ng tono ng boses. Masiyahin, prangka at may malakas na presensya na parang batas ang bawat sabihin. Kaya walang sino man ang nagka-question sa kanya. Punong-puno rin siya ng self-confidence at parang karapatan niya ang maging bad mood parati. Ang unang sibilyan naman ay pandak, maitim na buhok at patangos ang ilong. Samantala yung pangalawang sibilyan ay may mapulang buhok at mukhang dayuhan na bagong dating sa bansa. Si Teniente Guevara naman ang nag-iisang opisyal sa grupo. Siya ay matangkad at strikto ang dating. Mainit ang paksa na pinag-uusapan nila. At syempre ang bumabangga sa usapan ay si Padre Damaso. Napilit na pinatutunayan na ang mga Indio ay ingrata dahil sa pagkukulang ng mga pinagsilbihan niya na purihin at regaluhan siya. 3 taon ako sa unang bayan kong pinagsilbihan. Lahat ng tao ay nagkukumpisal sa akin at nagustuhan nila ako. Kaya naman nung ako i-assign sa ibang lugar pagkatapos ng 3 taon ay nag-iyakan ng mga babae nung malamang ako ay aalis. Niregaluhan nila ako at inalayan ng musika sa aking pag-alis. Pero mantikin ninyo, ang pumalit na pari sa akin na hindi naman nagtagal doon ay mas marami pang regalo ang natanggap at banda pa ang inialay para sa kanya ng mga walang utang na loob na Indio nung siya'y umalis. At isa pa, ako'y nanahan sa San Diego ng 20 taon. Alam ko ang lahat ng tungkol sa kanila. Kung sino ang kaaway ni ganito at kung sino ang nililigawan ni ganon. Lahat ay aking kinumpisal pero nung ako'y umalis, ay matatanda na lang at mga hermano tersero ang sa akin naghatid. Tuloy-tuloy sa paglalarawan ng pagkatao ng mga Pilipino o Indio, umiikot ang usapan ng umpukang ito. Mapagwalang bahala, mangmang, maraming masamang hilig, swail at mga walang pinag-aralan. Hindi naman sang-ayon dito ang bagong dating na lalaking mapula ang buhok na 4 na araw pa lang sa Pilipinas. Pero naniniwala yung iba sa grupo na lalabas din ang tunay na ugali ng mga Pilipino sa katagalan. Natakot ang lalaking mapula ang buhok na baka palayasin sila dahil napapalibutan sila ng mga Indio at ang mismong may-ari ng bahay ay isang Pilipino. Pero wala naman silang dapat ikabahala dahil hindi naman itinuturing ni Kapitan Tiago ang sarili niya bilang isang Indio. Pagkatapos, pinag-usapan naman nila ang paglipat kay Padre Damaso sa ibang bayan. Sa kabila ng 20 taong pagtigil nito sa San Diego, kinampihan ng pamahalaan ng mga ereheng kalaban ng Diyos. Hindi tama na parusahan ng gobyerno maging hari ng Espanya ang paring nagpahukay ng bangkay ng isang erehe, sabi ni Padre Damaso. Ang Kapitan General ang kanyang kamahalan. Siya ang kinakatawan ng hari ng Espanya sa bansang ito, pasigaw na sagot ng tenyente. Anong kamahalan? Para sa amin, isa lamang ang tunay na hari, sagot ni Padre Damaso. Sa puntong ito ay nagkagulo na yung 2 kumakatawan sa 2 pinakamakapangyarihang hanay sa bansa, ang simbahan at ang pamahalaan. Hindi nakapagtimpi ang tenyente dahil alam niya ang tunay na nangyari sa San Diego. Ang pinaratang erehe ni Padre Damaso ay hindi masamang tao. Ilang beses ko siya nakasama at madalas akong patuluyin sa kanyang bahay.
Gaya ko ay hindi siya nangungumpisal. Pero alam kong siya ay makadiyos, tapat sa tungkulin sa lipunan at taong marangal. Isang paninirang sabihing siya ay nagpakamatay. Hindi niya yun gagawin dahil may nag-iisa siyang anak na nag-aaral sa Europa na siyang pinagkukunan niya ng pag-asa, sabi ng tenyente. Ikaw, Padre Damaso, ay bumalik upang ipahukay ang bangkay ng taong ito at ipinatapon ito sa kung saan. Kaya naman naging makatarungan ng Kapitan General nang mag-utos siya na parusahan ang may sala. Kaya ikaw ay nalipat sa ibang mas malaking bayan, Padre Damaso. Sabay walkout ng tenyente sa umpukang iyon. Ayon kay Padre Sibila, nakabuti naman kay Padre Damaso ang pagkakalipat nito. Ano po bang nakabuti dahil sa paglipat-lipat ay maraming liham ang nawala, sagot ni Padre Damaso. Sa kabilang dako ng bahay, makikita ang tuloy-tuloy na pagdating ng mga bisita. Kasama rito ang Kastilang Pilay na si Dr. de Espadaña at ang asawa nitong Pilipino na kabihis Europeo na si Doña Victorina. Nabigla at gulat na gulat naman si Padre Damaso nang makita niya si Kapitan Tiago na palapit sa mga bisita na hawak ang kamay ng isang binatang nakasuot ng itim dahil ito ay nagluluksa. Lahat ay napahinto at nakatingin sa bagong dating. Ang binata ay matangkad at kayumanggi na mamula-mula ang balat. Siya ay maayos kumilos, gwapo at may tindig na karespe-respeto. Makikita rin na siya ay may mataas na pinag-aralan. Ipinakikilala ko sa inyo si Don Crisostomo Ibarra, ang nag-iisang anak ng matalik kong kaibigan na namatay. Kababalik lang niya mula sa 7 taong pag-aaral sa Europa, pakilala ni Kapitan Tiago. Nagulat at napahangang lahat sa binata, habang namumutlang napatanga naman si Padre Damaso. Masayang bumati ang binata sa lahat, tapos tumingin siya kay Padre Damaso at nagsabi, "Kayo po pala si Padre Damaso na matalik na kaibigan ng aking ama." "Tama ka, ako si Padre Damaso, ngunit kailanman ay hindi kami naging magkaibigan ng iyong ama," sagot ni Padre Damaso. Napaurong at nagtatakang napaisip si Ibarra, kaya kinausap na lang niya ang tenyente na kanina pa nakatitig sa kanya. "Ikinagagalak ko kayong makilala, Don Crisostomo Ibarra. Kayo po nga ba ang anak ni Don Rafael?" tanong ng tenyente. "Maligayang pagbabalik. Sana ay mas maging mabuti ang inyong kapalaran kaysa sa inyong ama. Ilang beses ko rin siyang nakasama nung siya'y buhay pa at masasabi kong isa siyang taong may dangal." "Salamat po. Nakakatuwa ang mga papuring sinabi niyo tungkol sa aking ama. Kahit papaano'y sumaya ang puso ko mula sa mga bagay na naguguluhan ako," sagot ni Ibarra. Malungkot at maluwalo ang tenyente habang marahan itong tumalikod at lumakad palayo. Naiwang mag-isa si Ibarra kaya namang naglakas loob siyang ipakilala ang sarili sa grupo ng mga kadalagahan. Kahit alam niyang ito ay kabastusan para sa mga Pilipino. "Magandang gabi. Sorry kung ako na mismo ang magpapakilala sa aking sarili. Sa 7 taon ko sa Europa ay hindi ko maiwasan na hindi mag-hello sa mga naggagandahang dalaga ng aking bayan." Nag-alinlangan siya sa sitwasyon nang wala ni isang babaeng sumagot sa kanyang pagbati. Kaya nagpakilala na lang siya sa grupo ng mga binata na isa-isa namang nagpakilala sa kanya. May isang Ginoo na bumati na nakabarong Tagalog na puro brilyante ang butones. "Don Crisostomo, ako po si Kapitan Tinong na taga Tondo. Kaibigan ko rin si Kapitan Tiago at nakilala ko rin ang inyong ama na si Don Rafael. Nais ko po kayong imbitahin bukas ng tanghali sa aming bahay. Kinagagalak ko po kayong makilala at salamat sa paanyaya, pero bukas po ay uuwi ako sa aming bayan ng San Diego," wika ni Ibarra. "Huwag kang mabahala, hihintayin namin kayo sa aming bahay sa inyong pagbalik," aniya ng kapitan. Sa puntong ito ay nag-announce ang utusan na handa na ang hapunan. Excited na pumunta ang mga bisita sa hapagkainan. Masaya at sabik si Padre Sibila, samantalang parang nagdadabog naman si Padre Damaso. Habang si Doña Victorina naman ay pikon na pikon sa tenyente dahil tinapakan nito ang laylayan ng kanyang bestida dahil nabigha niyang Ginoo sa kulot ng buhok niya. "Para sa iyo po ang upuang ito, Padre Damaso, dahil kayo ay matagal nang kakilala ni Kapitan Tiago at kompisor pa ng may bahay niya," sabi ni Padre Sibila. "Kayo po ang kura ng lugar na ito, kaya dapat ay kayo po ang maupo rito," sagot naman ni Padre Damaso, pero hindi niya binibitawan ang upuan. Inalok din ni Padre Sibila ang upuan sa tenyente, ngunit tinanggihan niya ito dahil ayaw niyang mapagitna sa dalawang praile. Sa kabisihan ng lahat, si Ibarra lang ang nakaisip na imbitahang makisalo sa hapagkainan ang may-ari ng bahay na si Kapitan Tiago. Tumanggi si Kapitan Tiago dahil wala na ring libreng upuan at naniniwala rin siya sa kasabihan na si Luculo ay hindi kumakain sa handa ni Luculo. Hindi rin niya pinayagan na tumayo si Ibarra sa kanyang silya sapagkat ang hapunan ay sadyang inihanda para sa kanya. Bilang pagsalubong sa pagbalik niya sa Pilipinas pagkatapos ng 7 taong pag-aaral sa Europa. Ipinalabas na ang tinola na sadyang inihanda para kay Ibarra. Makikitang iritado at hindi masaya si Padre Damaso sa tinolang ibinigay sa kanya.
dahil ito ay puno ng upo na may kapirasong leeg at pakpak ng manok. Samantalang ang ibinigay sa iba ay petso at hita. Pero lamang loob naman ang napunta kay Ibarra na lalong ikinainggit ni Padre Damaso. Tinanong ni Ginoong Laruja si Ibarra kung ilang taon na siya sa Europa at kung nalimot na niya ang Pilipinas. Maaaring nalimot na ako ng aking bayan pero kailanman ay hindi ko malilimutan ang aking bansa at palagi ay nasasaisip ko siya. Ako'y parang dayuhan sapagkat isang taon na akong hindi nakakabalita tungkol sa aking Pilipinas. Ni hindi ko alam kung paano at kailan namatay ang aking ama, aniya ni Ibarra. Ah, kaya pala. Gulat na sinabi ni Teniente Guevara. Sumingit sa usapan ang mag-asawang de Espadaña. Tinanong ni Ginang Espadaña si Ibarra kung bakit hindi siya nakapag-cablegram sa Pilipinas nung siya'y nasa Espanya. Binanggit ni Ibarra na wala siya sa Espanya noon dahil nasa Germany, Poland at Russia siya. Nagtanong naman si Don Tiburcio de Espadaña kung nakilala daw ba ni Ibarra ang lalaking nagngangalang Stadnitsky, pero hindi ito tinanggi o kinumpirma ni Ibarra. Tinanong din ni Ginoong Laruja si Ibarra kung ano ang kanyang natutunan sa kanyang paglalakbay sa maraming bansa. Natutunan kong ang paghihirap at pag-unlad ng isang bansa ay may kinalaman sa kanilang kalayaan o pagiging alipin, sagot ni Ibarra. Iyan lamang ba ang natutunan mo? Nagsayang ka lang ng pera upang matutunan ang ganyang kasimpleng bagay. Kahit isang bata ay alam ang bagay na yan, dagdag ni Padre Damaso. Tapos na ang hapunan dahil busog na ang kanyang reverensya. Ito ang naisanang sabihin ni Ibarra, pero mabuti na lang at nakapagpigil siya sa pagsagot ng pabalang sa praile. Pagkus ay sinabi niyang, "Huwag kayong magbahala, sanay na ako kay Padre Damaso. Siguro ay komportable lang siya. Dahil bata pa lang ako ay ganyan na siya makitungo sa akin sa tuwing makikikain siya sa hapag namin ng aking ama." Nanginginig sa galit si Padre Damaso habang bigla namang nagpaalam si Ibarra dahil tapos na rin naman ang hapunan. Kaya sinabi niyang may lalakarin pa siya kinabukasan kaya kinakailangan na niyang umalis. Pinigilan ni Kapitan Tiago si Ibarra dahil parating na si Maria Clara at ang bagong kura ng San Diego. Pero tuloy na sinabi ni Ibarra, "Pangako pong daraan ako dito bukas upang makita si Maria Clara. May kailangan lang akong kausapin ngayon na hindi ko na kayang ipagpaliban." Pagkaalis ni Ibarra ay nakahinga ng maluwag si Padre Damaso. Yan ang epekto kapag nakapag-aral ang mga Indio sa Europa. Kailangan na iyang ipagbawal. Akala mo kung sinong matalino, ayaw nang napagsasabihan, galit na sinabi ng kura. Hindi alam ni Ibarra kung saan siya pupunta, kaya mabuti na lang at malamig ang hangin at medyo nawala ang pagkairita niya sa sagutan nila ni Padre Damaso. Gaya niya, maraming naglalakad sa kalsada. Parang nagpapatay ng oras si Ibarra sa kanyang paglalakad habang pinupunan niya ang paligid. Napansin niya na pareho pa rin ang itsura ng Binondo. Puti at asul pa rin ang pintura ng mga gusali, nandun pa rin ang mga lumang kampanaryo ng simbahan, marurumi pa rin ang kurtina ng mga tindahan ng mga insik, at maging ang bakal na binaluktot niya nung bata pa siya ay nandun pa rin. Grabe, walang nagbago. Napakabagal ng pag-unlad, bulong niya sa sarili. Tumuloy siya sa Calle de la Sacristia at bumulong sa sarili. 7 taon na ang nakaraan pero walang pagbabago. Siya pa rin ang lalaking sorbetero at siya pa rin ang matandang babaeng nagtitinda ng gulay. Kahit na yung batong iyon ay nasa eksaktong pwesto pa rin noong iwan ko. Parang panaginip lamang ang 7 taong itinagal ko sa Europa. Habang malalim siyang nag-iisip, may naramdaman siyang banayad na dampi ng isang kamay sa kanyang balikat. Pagtingin niya ay nakita niya si Teniente Guevara na nakatingin sa kanya na nakangiti. "Mag-iingat kayo, Don Crisostomo. Sana'y maging aral sa iyo ang nangyari sa inyong ama," bati ng Teniente. "Pakiramdam ko ay malapit kayo sa aking ama. Maaari niyo po bang sabihin sa akin ang nangyari sa kanya?" sagot ni Ibarra. "Hindi niyo po ba alam?" tuloy ng Teniente. "Hindi po. Tinanong ko si Kapitan Tiago ngunit bukas pa raw niya ito ikukwento. Alam niyo po ba ang nangyari sa aking ama?" tanong ni Ibarra. "Opo, namatay siya sa kulungan at ito ay alam ng lahat," sagot ng Teniente. Nagulat at tila babagsak si Ibarra sa pagkakatayo. "Sa bilangguan? Nakulong at namatay siya doon? Sigurado po ba kayong kilala niyo ang aking ama? Baka nagkakamali kayo," tanong ni Ibarra. "Si Don Rafael Ibarra ang inyong ama," aniya ng Teniente. "Siya nga po, pero bakit anong nangyari?" tanong ulit ni Ibarra. Nakadama ng awa ang Teniente kay Ibarra na parang naghihirap ang damdamin. "Akala ko'y alam na ninyo, ngunit kailangan ninyong tatagan dahil dito sa Pilipinas ay nakukulong ang mga taong mabubuti," pabulong na sinabi ng Teniente. Matagal bago nakabawi si Ibarra at nakiusap ito na ikwento sa kanya ang nangyari sa kanyang ama. "Nakapagtatakang hindi nyo nalaman ang nangyari sa inyong ama," tuloy ng Teniente. "Sa huling sulat ng aking ama, 1 taon na ang nakaraan,
Sinabi niyang hindi muna siya makakasulat sa akin, ngunit wag daw akong mabahala dahil magiging abala lamang siya. Mag-focus lang daw ako sa aking pag-aaral, sabi ni Ibarra. Mag-iisang taon na rin nung siya'y aming inilibing sa inyong bayan, sabi ng tinyente. Bakit po nakulong ang aking ama, tanong ni Ibarra. Ang iyong ama ay ang pinakamayaman sa San Diego. Marami ang gumagalang at nagmamahal sa kanya, ngunit marami rin ang galit at naiinggit. Marami sa aming mga Kastila ang naging masama sa bayang ito. Naging mabilis ang pagpunta dito ng mga isinusukang Kastila sa Espanya. Maging ang mabuting Kastila ay sumasama rin kapag tumagal na sa Pilipinas. Kaya dumami ang kaaway ng iyong ama at isa na dito si Padre Damaso. Pagkaalis ninyo patungong Europa ay nagkaroon ng samaan ng loob si Don Rafael at Padre Damaso dahil hindi raw kasi nagkukumpisal ang inyong ama. Samantalang dati pa naman ay hindi na talaga siya nagkukumpisal, ngunit magkaibigan pa rin sila kaya nakapagtataka. Alam naman ng lahat na mas mabuting tao pa ang iyong ama kaysa sa mga laging nasa kumpisalan. Madalas din siyang pinaririnig ng kura sa kanyang mga homily. Minsan may isang Kastilang ginawang kolektor ng buwis dahil ito ay may kabubuhan. Hindi siya marunong bumasa at sumulat kaya naman nagawa siyang ibuli ng mga Pilipino dahil kakaiba na may Kastilang gaya niya. Tinanggap ng Kastilang ito ang kahihiyan kahit alam niyang pinagtatawanan siya ng mga sinisingil niya. Minsan may isang grupo ng mga bata na iniirita siya. At paulit-ulit na sinasabi ng mga bata ang babe, bi, po, bu. Napiko ng Kastila at binato sa kanila ang kanyang baston. Tinamaan ang isang bata at nawala ito ng malay. Tinadyakan pa ito ng Kastilang kolektor nung malapitan. Nakita ito ng iyong ama, pinigilan niya ang kolektor at itinulak at sinuntok ang sabi ng iba. Sabi naman ng iba ay itinulak lamang daw ito ni Don Rafael. Nabuwal ang kolektor, natumba at tumama ang ulo sa bato. Binuhat ng iyong ama ang bata at dinala sa tribunal. Ang Kastilang kolektor ay hindi na nagising. Sumuka ng dugo at namatay. Dahil dito, inaresto at ikinulong ang iyong ama. Nang makulong ang iyong ama ay nagsulputan na ang mga lihim niyang kaaway at ang mga naiinggit sa kanya. Pinagbintangan siyang erehe, subversibo o pilibustero. Ang erehe ay kalaban ng simbahan at ang pilibustero ang kalaban ng pamahalaan. Nagbabasa raw siya ng mga aklat na ipinagbabawal. Kayo daw ay pumunta sa Switzerland sapagkat ikaw daw ay protestante. Naging issue din ang pagsusuot ng damit Pilipino gayong Kastila ang iyong ama. Sabi ng isang doktor ay high blood pressure ang ikinamatay ng Kastilang kolektor. Pero ipinahamak siya ng kanyang kayamanan, pagiging makatarungan, at pag-ayaw sa paggawa ng mga iligal na gawain. Ginawa ko ang lahat upang matulungan siya. Lumapit ako sa Gobernador General, ngunit ipinagtabuyan lamang niya ako. Nais ng ama mo na akong mag-asikaso ng kanyang kaso. Kaya naman nilapitan ko ang isang bata at sikat na abogado, ngunit tinanggihan niya ako dahil takot siyang mapahamak. Sunod kumuha ako ng Kastilang abogado. Idinipensya niya ang iyong ama ngunit talagang marami siyang kaaway na nagsusulputan. Patapos pa lang ang isang kaso at may bagong kaso na naman na darating hanggang sa hindi na malaman kung ano ba talaga ang pinakakaso. Ang pagkabigo, paghihirap at sama ng loob ang nagpahina sa kalusugan ng iyong ama. Nagkasakit siya na mistulang kamatayan na lamang ang gamot. Sayang at makakalaya na sana siya ngunit namatay siyang nag-iisa. Patapos na sinabi ng tinyente. Sumapit sila sa kwartel at hinawakan ng matanda ang kamay ng binata at sinabing alamin niya ang ibang detalye kay Kapitan Tiago. Nagpaalam ang dalawa sa isa't isa at sumakay sa karwahe si Ibarra. Sa Hotel Lala, mahinang sambit ni Ibarra. Inakala ng kutser na wala sa sarili ang kanyang pasahero. Nakaupo si Ibarra sa silyang nakaharap sa bintana sa kanyang kwarto sa Hotel Lala. Masaya ang tanawin sa bahay sa kabilang panig ng ilog. Mailaw at dinig ang tugtugan. Kung hindi lang abala ang isip ni Ibarra ay malamang hinanap na niya ang kanyang lente upang makita ang magandang tanawing nagmumula sa bahay at nakita na rin sana niya si Maria Clara na napapalibutan ng mga bisitang labis ang paghanga sa kanya. Si Maria Clara ay isang napakagandang babae na may magandang katawan na nakabihis sa katutubong damit at may ipit na perla sa buhok na inaayos ni Doña Victorina. Siya ay may maputing kutis, mga matang inosente at maputing leeg na lalong pinaputi ng brilyanteng kwintas na suot niya. Kapag gumingiti siya, ito ay naghahatid ng ginhawa sa lahat sa paligid niya. Lahat ng tao ay gustong bumati sa dalaga, maliban sa isang praileng Franciscano na namumutla at payat na payat. Hindi siya lumapit kay Maria Clara, ngunit lagi siyang nakatitig sa dalaga. Lahat ng ito ay hindi nakita ni Ibarra sapagkat ang isipan niya ay nasa isang kulungang masikip na may bintanang rehas
at may sira-sirang banig, kung saan nakahiga ang matandang lalaking naghihingalo. Hirap na hirap ang matanda at laging tinatawag ang pangalan ng nag-iisa niyang anak. Mag-isa ang matandang nananaghoy sa malamig na sahig ng bilangguan. Samantala, nakikita rin niya ang isang binatang nasa ibang lugar na masaya, nagpapakalasing sa alak habang nagtatawanan kasama ng mga kaibigan. Ang lalaki sa bilangguan ay ang kanyang ama na si Don Rafael, at ang pangalan niya ang paulit-ulit na tinatawag ng matandang lalaki.